Today, kakain po tayo ng McDonald's! Ayan, meron din po tayo ditong spaghetti, apple pie, chicken McDo, chicken nuggets, cheeseburger, at BFF fries. At meron po tayong rice. Ayan. At may Coke float din po tayo dito. Ito, at saka McFlurry. Ayan. Special na naman po yung araw natin ngayon dahil makakasama po natin sa online collaboration ang aming iniidolo na si Rick Rock Foodie. Si Rick Rock Foodie po ay nakabase siya sa Washington. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin tayo. Oh yeah. My God. No. Ayan guys, napanood natin ang aming iniidolo na si Rick Rock Foodie. Siya si hari ng sabog batok mukbang. Siya po ang nagpauso ng sabog batok mukbang, si Rick Rock Foodie po. Ayan. Masarap po siyang kumain at minsan kasama po niya nagmumukbang yung kanyang anak na si Alana. Chile. Kaya mga ka-foodie, sabayan niyo po kami kumain at tara na. Kain na po tayo. Ang sarap. Nag-wash na po kami ng kamay at nag-pray na po kami off-cam. Ito po yung napag-usapan namin ni Idol na McDo kasi kasama po niya kakain si Alana po. Kaya nag-McDo din po sila. Sarap. Ito sa'yo. Rick Rock Foodie, maraming salamat po sa magandang online collaboration. Kasi English yan eh. Masaya po kami naka-online collaboration namin. Matagal na po namin pinapangarap na maka-online pa namin. Kaya eto na po. Yan, sarap po. Kaya masaya po kami talaga. Sobra po. Kaya thank you so much po, Sir Rick Rock Foodie. Kaya mga ka-Foodie-bis, supportahan po natin si Rick Rock Foodie at kamukha niya si pambansang Kolokoy. At di lang yun, meron pa siyang kamukha si Batista. Ay, yung pinapanood ko sa wrestling. Oo, gwapo din yun. Oo, gwapo nga yun. Yung nasa Gusto ko kasi nanonood ng wrestling. Parang nasa ako din. Sa loob ng nanonood. Kasi gusto ko yun, lang sila naka-brief lang sila. Sigurado kayo na gusto yung pinapanood. Kasi sila, naka-boxer lang sila. Mas magaganda yung katawan nila. Kaya mga ka-foodie-bis, bago sa lahat, unang subo! Rick Rock Foodie, para sa iyo ang unang subo. Kain po. Sarap. Sarap ng spaghetti ng McDo. Namiss ko yung spaghetti ng McDo. Sarap po. Sarap. Sarap. Ayan. Nuggets na ito. Kakantahan ng kanin guys. Mag-rice ka? Hindi ko nalalagay dito sa Kaya yung yung sasaw ng nuggets. Yung kanin nila malagkit. Bagong-bago yung nila. Chicken naman tayo. Masarap din yung chicken ng McDo. Yes. Tignan natin chicken. Ito guys, Juicy yung McDo ng chicken ng McDo. Sarap. Sarap. Ginawa mo hamburger yung kanin? Sarap yung ganito. Sarap.
saludo ako kay Rick Rock Foodie kasi ano siya, frontliner. Frontliner din si Rick Rock Foodie. Saludo po ako. Di lang yun, kahit na nasa ibang bansa siya, Pinoy na Pinoy pa rin siya. Ayan. Di pa rin niya nakakalimutan yung ugali ng mga Pilipino. At pagkain ng Pilipino. Gustong-gusto niya kinakain yung pagkain ng mga Pilipino. Yung tinador mo, tutulog. Ayan. At minsan po kasama niya nagmumukbang yung kanyang anak na si Alana. At ang ganda ng asawa niya. Si Sisi Ari. Nakikita mo sa Facebook. Tsaka gwapo din yung mga baby niya. Blue eyes. Oo, Kaya dapat mag-asawa ka ng Umakan mo? para blue eyes din yung mga anak mo. Ay? Saan lalabas? Sa ilong? Mabubuntis ako dito. Sa Sa leeg. Sa leeg. Ngayon pala goiter. Goiter pala siya. Hindi ka? Ano ba tawag doon? Sarap. Kain po tayo mga foodie. Siguradong nami-miss niyo yung McDo. Masarap. Sarap guys. Ang daming yelo na Coke Blue. Ang sarap niya kumain guys. Kaya mga kapudibis, supportahan niyo po si Rick Rock Foodie. Ayan, nasan yung sandok? At saka si Rick Rock Foodie, laging sabog batok talaga yung kinakain. Ayo. Hi. Kaya supportahan niyo po siya guys. Mga kapudibis. Tingnan niyo man, kamukha niya talaga si Pambansang Kolokoy. Ay, Pambansang Kolokoy nga. At saka si Batista. Gwapo din yun. Titikman natin tong Nuggets. nuggets. Sarap din pala. Nakita mo yung baby niya, ang ganda, si baby Alana. Dudugo yung ilong mo doon. Hindi ko marunong mag-Tagalog. Dapat tayo? English. English challenge. Ikaw na lang, mag-SMR na lang ako. Charot lang. Para marunong mag-SMR. Siyempre hindi naiintindihan yung anak niya, kasama niya nagmumukbang ngayon. Hi. How are you, baby? Oh, hi. Oh, wow, English. Ay, tingnan yung ikaw ko, guys. Magic sarap. Hindi, Ay, ginisamix. ginisamix. Kasi di ba si Rick Rock Foodie, magaling siya magluto. Hindi ba niyang usapan kasi sabi ko mag-i-English kami. Huwag lang ganun. Malaglag. Baka dudugo yung ilong ko. Baka sasabog yung mo, no? Nakakamiss yung spaghetti ng Mac. Oo. Ang layo kasi ng McDo sa amin eh. Ay, sarap. Ay! Bakit sunod-sunod? Ano naman tayo? Hamburger. Ayan. May ba't? Sarap. Cheers tayo. Cheers! Ay,
Ang dami mo ano? Siyempre, may kasama tayong maganda. Oo, ngayon. Maganda, guwapong. Sarap. Mga ka-foodie, bis, Rick Rock Foodie po. Yan, supportahan natin siya at huwag kalimutan Subscribe! Ayan. Mag-enjoy po kayo sa mga pagkain niya at sobrang sarap po yung mga kinakain at talagang sabog batok talaga. At saka napakaganda yung mga videos niya, super quality din po yung mga video. Ayan. Rick Rock Foodie po mga ka-foodie, bis. Supportahan natin siya. Sarap, no? Kain na lang kain ng kain. Try. Oh, ang dami ng price, oh. BFF French fries. Ano pa? Hindi malutong. Wow. Sarap. Gusto mo yan? Sarap. Ito, tikman mo din yung apple pie. Masarap din yung apple pie. Dapat lahat yan, makainin natin yan. Sarap, guys. Magugulat yan yung mga ano natin, mga armies natin, mga pinsan natin. Kasi yung kakulab natin mukhang ay artistahin, no? Kaya mga armies, magugulat kayo sa aming online collaboration kay ano, Rick Rock Foodie, ayan. Sabi ni Rick Rock Foodie, ano daw, yung mga Kapampangan daw, masarap daw kung magluto. Kasi yung mga kasama daw niyang nasa trabaho, Kapampangan daw. Apple pie. Sarap. Sarap. Ito. Mainit-init pa. Ay, oo nga. Sige. Mas gusto ko itong french fries. Sarap. Sarap pala. Marami yan, siyempre. Hindi namin kaya ubusin ito mga foodie, babe. Marami po yan. Yung din namin naubos, siyempre meron po kaming batang kasama dito. Sila po ang kakain ng spaghetti at fries. Naghihintay po sila niyan. Sarap lang pa. Masarap yung ano nila. Spaghetti ng ano. Spaghetti masarap. Tsaka yung ano naman, masarap lahat. Ito mo nga natin mo ito. Ayan. Busog na ako. At saka
kasi regret foodie po, mabait siya. Sobrang bait niya. Ayos lang po. Thank you. Nabusog na niyo ako. Ayan guys. McFlurry. Tikman natin. Ay, asan po siya? Ayan. Ayan tayo po. Tunaw na. Sarap. So mga ka-foodie B, nabusog na po kami at meron pa pong natira, ibibigay po namin sa pamangkin namin. Yes. So, thank you so much po. Sana po bisitahin natin si Regret Foodie at mag-subscribe na po kayo. Hindi Yeah. po kayo magsisisi, masarap po yung mga pagkain. Sabog batok po pala yung mga kinakain niya. Kaya mga kapudibis, mag-subscribe na po Opo. kayo sa kanya. At Kay Rick Rock Foodie. At pakiclick na din po yung kanyang bell para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos ni Rick Rock Foodie. Ayan. So, Mga kapudibis, magliligpit lang po kami at maglalaro po tayo. Ayan. Bye-bye! Hello guys! Ayan, malinis na yung kamay namin at malinis na yung pesa at maglalaro tayo ng Gayahin ang mga Pinoy Mukbangers Challenge. Ayan. Ito po yung nandito ay lahat po nandito ay mga Pinoy Mukbangers. Mukbangers. Gagayahin po natin ang kanilang mga intro. Yes. Ang hindi makasagot guys ay susubsob sa uling. Ayan. Bago po tayo maglaro, i-shoutout muna natin yung mga friends natin. Napaka-supportive nating friends. Sila, Abby Calderon, Let Calderon, Jocelyn Salalila, Christine Ogawa, Brenny Lagangan, Mamita, thank you so much po sa suporta ninyo. At kay, sino ba? Sheila Rojas, Catherine Gabiola Vlog. Si Catherine Gabiola Vlog po, meron po siyang YouTube channel. Please pakivisit po yung kanyang channel at mag-subscribe na din po kayo. Yes. At kay Camille San Vicente. Ayan Camila, sinashoutout ka namin palagi. At special shoutout sa mga friends natin sila. It's Lenny, Jeffrey Chow, Ma'am Shi Ruby, Mother Shingu, Happy Aldovino. Alfie Aldovino at kay Beshi Simply Jing, shoutout sa iyo Beshi. At syempre, special shoutout din kay Ma'am Leila Bernarte at kay Tone for Joe Vlog. Ayan. At sa nag-super chat sa atin na si Plutarch Mulonlave. Ayan, paki-correct na lang po kung mali po yung aming pronunciation. So, Ayan. thank you so much Thank po. you so much po. At kay Rick Rock Foodie, mga Foodie Bees, supportahan po natin si Rick Rock Foodie. At ay mayroon pa akong nakalimutan, si Daddy and Juliana's World. Isa po siyang bata nag-game streaming at yung daddy po niya ay nagpa-product review at tutorial. Please, bisitahin natin siya at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Mag-e-enjoy po yung mga anak ninyo, pinsan, pamangkin po. Yes. At ganoon din kay Rick Rock Foodie. Ayan. So, Ang game na. kapudibis, game na tayo guys. Kunin mo na yung ano. Ito yung ano natin. Ito yung unay. At uling. ito yung uling. So, Lalagay natin. ay, ang dami! Yan, ganyan dapat. Grabe! Yan. Uling po talaga yan. Inano namin kanina. Yan. Sige. O game, magbato-bato mix na tayo guys. Okay. So, sino una? Bato-bato pick. Ay! Wala ka. Una ako. Siyempre, talo ka. Ay. Diyos ko. Galingan mo. Dapat magayahin yung mga yung intro. Jigs TV, my love! Jigs Ano? TV, paano yung intro ni Jigs TV? Hello mga kasakol! Tama? Ganyan. Ganyan, mali. Kasakol? Bigyan natin siya ng one chance. Hello mga kasakol! Today magmumukbang na naman tayo ngayon. Kaya? Ay! Ganun ba? Huwag mo titigas yung leg mo. Ay, kulang.
Nasunog kami. O, ikaw na! Ano na? Diyos ko, nakakatakot. Ayoko food trip. Ayoko food trip. Ano? Ah! Hello mga ka-food ibis. Wala! Stop! No, wait lang. Wala! Hello mga kabiyoko. Hello mga kabiyoko. Ala! Hello daw mga kapudibis. Ako na. Ay, Diyos ko doon. Nalulok ko kasi kanina. May huli. Giant Spam Vlog. Ay, Giant Spam Vlog. Hello mga friendies! Today magmumukbang na naman tayo ngayon. Special yung online collaboration natin. Ay! Galang-galang! Galang-galang! Just it. Hello mga kasarap. Ala! Isa! Ala! Hello mga kasarap. Ala! Hindi ganon. Ako naman. Kasarap daw. Ano yun? Magic sarap? Sanderlia family. Hello mga ka-XL. Mali. Hello mga ka-XL. Mali. Ay! Mali pala. What's up mga ka-XL? Ay, Yan. ganon! Ay! Ano ba yan? Mike and Len? Eh, mayroon bang ito? Yes! Meron ito yan! Wow! Ano ito? Hala! Tantan, tantan. 1, 2, 3, 4, 5. Ay! Ano ba yun? Hello mga kachicha! Ay! Alam ko yan. Crush ko siya si Mike. Crush mo si Kuya Mike? Ay, Mother Shingo. Ba't ganon? Yung mga alam ko. Ano yan si Mother Shingo? Oy. Hello mga ka-Shingo friend! Ayan, special yung online collaboration natin. Ganon yung mga nakukuha ko, di ko alam. Ay, Inabelda. Hello mga kabebe! Oh, Ganon yun, di ba? Oo, ganon na. Pwede na yun. pwede na yun. Ay, taray! Chef Obang! Ala! Hello friends! It's me again, Chef Obang! Oh, diba? Hello friends! It's me again, Chef Obang! Oh, alam ko yan. I don't know Noy yan. PH! Ala! Ano, mayroon bang ito? Yes! Meron si Noy PH! Hello mga Lods! Yan, today magmumukbang na naman tayo mga Lods. Magbubusog na naman po tayo sa... Ay! Pwede na yun! Pwede na yun! Sakit? Kalago ka! It's RL! Ay. Wow! Ano it's RL? Ano ba to? It's RN. Hindi mo sinabi. Ikaw pala. Hello mga katropa! Mali! Today... Katropa ba niya si... Oo, katropa. Hello mga katropa! Special na naman ang araw natin ngayon mga katropa. Ay! Ito ya? Oh, very good! Oy, alam ko yan. It's HRL. Sure. It with rocks? Oo! Ay, it with rocks! Meron din yan! Hindi mo alam. Tan. Alam mga ka-rocks, may Ay, hindi. ka-rocks, kakain. Ay! Kakain daw. Talagang kakain siya. Ako naman. Shout out it with rocks. Yeah, Eat with Rocks. Kabalian. Marte Atendido, Ba't anak. ganon yung mga alam mo? Marte Atendido. Hello mga kababayan, hello sa mga kababayan ko sa Quezon. Wala naman sa Quezon. Ganon yan. Jeffers Chow. Alam mga ka-chami, today magmumukbang tayo. Today magmumukbang tayo. Ay, hindi. Alam mga ka-chami. Hello mga ka-jamming, it's your time. Oh,
Oh. Hello mga ka-jamming, it's your time, it's chow time. Oo nga pala, no? Ay, ganun yung Riz. Ganun? Ba't yung mga Hello, mga loloms! Hello, mga loloms! Ay, alam ko yan! kuha? Kuha ko si Ben. Ricky! Yo! Sabi niya, yo! Oh, yun na. Diba? Oh! Yo! Oh, ano pa? Wala na, talo na ko. Talong yun na yun. Yo! Ah, di ba yo? Ay, Tapos? yo! Yo! Yo, man! Ayan, guys! Maraming salamat, guys, kung nagustuhan nyo yung video namin. Opo, mga foodie bees, di ba magpapasko na po at mag-New Year sa lahat po ng ngayon, uso-uso po yung mga games. Yes. I-visit niyo po yung channel namin, dun po kayo magtingin ng mga games po. Sigurado po mag-enjoy po kayo sa mga games namin. Yes. Kaya mga ka-Foodie, supportan po natin si Rick Rock Foodie! Ayan. Rick Rock Foodie, thank you so much po sa online collaboration po. Sana po maulit pa po to. Masayang-masaya po kami. Yes. Mga ka-Foodie, please, don't forget to, ipakiclick na po yung kanyang notification bell para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos Video ni niya. Rick Rock Foodie. Yes. Kaya mga ka-Foodies, ganun din po sa amin. Mag-subscribe na din po kayo, comment, like, and share. Ayan. Mga Pinoy Mukbangers, shout out po sa inyong lahat. Thank you so much. Please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you.